welcome to MADZY21 Vlogs. By the way, my name is Mitch and for today's video guys ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng simpleng intro para sa Filmora apps. So kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo na makalimutan na i-like, subscribe, comment down below and click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong vlogs. So ang need natin i-prepare ngayon ay kailangan natin gumawa ng sarili natin mga background or pwede naman kayong mag-search sa Google. And then, kailangan natin ng malilinaw na picture para sa ilalagay natin intro. And then, kailangan natin magkaroon ng short video clips at mag-download tayo ng Filmora. So, ang una natin gagawin ay kailangan natin i-open yung Filmora. Siyempre, then, idadrag natin unang-una yung ating background. Ito yung magiging parang canvas natin. Then, next, ang ilalagay natin ay yung unang picture. So, yung gagawin lang natin dito guys, pagpapatong-patungin lang natin yung mga picture dito. So, need natin muna siyang i-resize kasi gagawin natin siya ng isang frame pero tatlong picture na siya. So, kailangan natin siyang i-resize guys para maging maayos yung mga ibang picture. So, ayan, same din. Ika-crop lang din natin ito. Bali ko customize lang natin yung crop para mapagkasya natin siya sa iisa lang na frame. So, dapat tatlo siya. So, ayan, dalawa na siya. Then, isa pa. Yan, ika-crop din natin ito. Customize crop lang yan guys para mapaliit nyo yung picture. Then, pagkakapatong-patong lang sila sa iisang pwesto. So, pag nag-gig ka dito na guys, bali naman ay gagawin natin ay gagawa tayo ng animation nila bawat isang picture. So, hanapin nyo lang yung animation dito. Dito naman kayo pipili ng mga gusto nyong animation para sa picture na gagawa nyo ng intro. So, sa akin parang nag-i-slide lang siya guys, up and down yung tatlong picture para maging swabe yung pagbagsak ng picture niya dito sa intro. And then, kapag natapos na kayo doon, ay lalagyan naman natin siya ng effects. So, bawat picture guys, lalagyan natin siya ng kanya-kanyang effects. So, i-click nyo lang po dito yung effects, then hahanap kayo dito ng babagay dun sa picture ninyo. So, sa akin yung mga movie na nakalagay dito, yung movie 1, 5, 6, 7, yun yung mga ginamit ko sa picture para magkaroon sila ng iba-ibang kulay pagka nag-move na yung animation nila dito sa iisang frame. So, ganyan lang din guys. Bawat space nya, yun yung nilagyan ko ng effects nya. So, nag-move lang ako ng bawat isa. And then, ayan, yan na siya. Then, next naman, ang ilalagay naman natin ay yung title. So, click nyo lang yung title. At dito naman sa title, dito naman kayo pipili ng font ng title na gusto ninyo. So, i-click nyo lang po yan. Then, may lalabas siya na advance. Dun sa advance, dun kayo mag-i-edit ng inyong name or titles ng inyong intro. So, dun din nyo pipiliin kung ano yung font na gusto nyo at kung ano yung size na gusto nyo at dito nyo rin makikita kung anong color or gusto nyo lagyan ng border yung mga pangalan na ilalagay ninyo dito sa inyong intro. At pag nakapili na kayo ng kulay at font ng inyong pangalan ay lalagyan naman natin siya ng animation para mas lalo pang gumanda yung ating font. At lalagyan din natin siya ng isa pang name. Bali, itong name naman ito naman yung kanyang ginagawa sa kanyang vlog, yung food style and adventure. So, nilita ko lang din to guys, then pumili lang din ako ng akmang font para sa kanyang pangalan. So, guys, nilagay ko lang din siya dun sa may gilid para hindi matakpan masyado yung pinakapangalan ng vlog name niyang kanyang YouTube channel. So, yan. And then, nilagay ko dyan siya sa gilid. Pagkatapos, nilakayan ko lang din siya ng konti para hindi siya matakpan yung pinakapangalan na ating vlog. And then, pinalitan ko lang din siya ng kanyang kulay. Para makita din ng ating viewers kung ano yung ginagawa ng ating vlogger dito sa kanyang YouTube channel. And then, next naman guys, ay naglagay naman ako ng maliit na short clips, yung pinaka-picture niya. Binago ko lang din yung kanyang effects. So, naglagay lang din ako ng konting effects dito sa kanyang picture para mag-enhance pa yung ganda ng kanyang picture. And then, next naman, ang nilagay ko naman dito ay nag-add na naman ako ng isa pang picture.
So, yung pinaka-picture niya naman dito ay ito naman yung ginagawa niya sa kanyang vlog. So, ito yung food style. So, guys, ito ginawa ko lang. Bale, kinuha ko lang ito sa isang video clip. Then, kasi pwede ka dito sa Filmora na mag-screenshot para magamit mo yung picture na gusto mo. Kapag wala kang nakitang ibang picture sa ibang mong mga files, pwede ka ditong mag-screenshot para makakuha ka na magandang captured ng picture. So, ganun din guys, nilagyan ko din siya ng font. Kung ano yung font na una na ginawa ko, yun na lang din yung kinopya ko. Tapos nilagay ko lang siya sa pinakagitna ng picture. So, ayan, makikita nyo. Then, kung ano lang din yung animation nung una kong ginawa dun sa unang picture, ganun lang din yung ginawa ko dito sa pangalawa. So, next, pagkatapos ito ay maglalagay na tayo ng video clips. Siyempre, kung yung video clips na ilalagay natin ay puro pagkain muna kasi yun yung mga una niyang vlog. So, ilalagay natin yung mga iba-ibang klase ng video clips niya na short lang dito na napinili ko para sa kanya. Pinagsama-sama ko lang din sila guys para mas maganda sila tignan. Next, maglalagay naman tayo ng panibago niyang pangalan ng kanyang vlog, yung adventure naman. So, kukuha lang din tayo ng picture at then ikakopy lang din natin yung text na ginawa natin kanina. Ipipaste lang natin siya dito sa picture. So, and then, pagkatapos ito ay lalagyan lang din natin siya ng effects, yung picture, at ikakop lang din natin yung picture para maging eksakto siya doon sa ating background. At pagkatapos ito guys ay maglalagay na tayo ng mga video clips ng adventure niya. So pumili lang din ako ng mga short video clips guys na babagay dito sa ginagawa kong intro para sa kanya. So yan, kinuha ko lang dito sa kanyang mga vlog. Kumuha lang ako ng maiikling short clips kasi kailangan lang maikli lang yung intro natin guys, hindi natin pwedeng habaan. At pagsasama-samahin lang natin sila guys. Dapat guys, nasa timing lang lahat ng mga ginagawa ninyo para bumagay lahat ng mga gagawin yung intro dito sa Filmora. Explore nyo lang po itong apps na to at makikita nyo kung paano siya gamitin at marami pa po kayong malalaman kapag in-explore nyo po itong apps na to. So yan, nailagay na natin yung pinaka-last niyang picture, yung video. So next naman ay ilalagay na natin dito yung kanyang logo. So, kung may mga logo kayo guys na walang background, so yun yung ilagay nyo dun sa huli. At pagkatapos nun ay ilalagay naman natin yung kanyang subscriber button dito sa pinakahuli din. So, ayan. Bali, lalagyan lang natin siya ng design. Bali, ang ginawa ko lang naman dito guys, nilagay ko yung pinaka-logo niya dun sa taas. So, dahil green screen na itong aking subscribe button, ay tinanggalan ko na siya na green screen dito din sa Filmora. Meron kasing pwede na dito kasi tanggalin yung pinaka background niya. Kahit naman na anong kulay, kung gusto mong tanggalin, pwede naman din tanggalin dito. So yan guys, naayos ko na siya. And then itong pinaka logo niya ay lalagyan natin siya ng animation. Dahil yung subscribe button natin may animation na, so ang wala na ng animation ay etong ating logo. So, lalagyan natin siya ng animation. Pipili tayo dito. Depende sa inyo kung anong gusto nyong animation. Basta babagay siya doon sa ating logo. And then, guys, yung mga picture, nilagyan ko lang din siya ng transition para magkaroon siya ng iba-ibang transition dun sa kanyang mga picture. Makikita nyo, bawat picture niya na may title, ayun ang nilagyan ko ng transition. Yung video, hindi ko na siya ginalaw kasi ayos na naman yung pagkakalagay ng video niya. So, ayan na, nakikita nyo na kung paano siya ginawa. So, pwede naman yung bilisan yung speed guys kung medyo nababagalan kayo dun sa picture. Basta i-timing nyo lang kung paano nyo siya bibilisan. Yung paglagay ng transition guys ay pwede nyo siyang liitan. Ilalagay nyo siya sa pinakagitna. Bali, idadrag nyo lang yung transition tapos ilalagay nyo siya sa pinakagitna ng picture. Pwede nyo siyang liitan. Ita-timing nyo lang siya kung paano siya malalagay dun sa video ninyo. Kasi minsan, pag nag-overlap kasi yung transition, minsan hindi na nakikita yung picture. Kaya,
kailangan nyo siyang i-timing pag nag-play na yung video. Doon nyo siya makikita kapag nag-play yung video kung timing ba yung paglabas ng video clips or picture na ilalagay po ninyo. So, ayan, naayos ko na. Bali, ito yung first na vlog niya, yung food style. Ini-edit ko na lang dahil mamaya lalagyan naman natin siya ng mga sounds effects. So, dito sa Filmora ay meron na rin ditong sounds effects at pwede ka rin dito mamili ng inyong intro music na pipiliin po ninyo. So, need na lang natin siya guys linisin dahil pagkatapos nito ay maglalagay na tayo ng sound effects. So, ayan, medyo okay na siya lahat guys. So, ngayon ay maglalagay na tayo ng sound effects niya. Ikakat lang natin tong sa dulo para maging pantay sila kasi minsan kapag hindi natin napantay to guys, mauuna yung pinakamahaba, siya yung mauunang lumabas kaysa dun sa maikli. And now, click nyo na po yung audio. Dito po kayo mamimili kung ano po yung sound effects na gusto po ninyo. Marami kayong pagpipilian dito. And then, pagkatapos po nito, ay pipili naman tayo ng music. So, dito naman ay pipili tayo ng mga music na gusto po natin. Marami din kayong pagpipilian dito sa Filmora. So, pagka nalagyan nyo na guys ng inyong mga sound effect at saka video, ay pwede nyo na po itong i-save. So, click nyo lang po yung export at yung size po ng YouTube at click nyo na po yung export dyan sa baba para ma-save na po ito sa inyong mga files. So guys, ito na ang ating final intro na ginawa natin sa Filmora. That's it for today guys, and I hope may natutunan kayo sa aking tutorial for today. At huwag niyo naman po kalimutan na i-like, subscribe, comment down below, and click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong tutorial na ilalabas ko sa aking channel. At nagpapasalamat din po ako kay Ma'am Bisha na pinaunlakan ako na maggawa ng content para sa kanyang intro dito sa aking channel. Maraming salamat po Ma'am Bisha sa pagpapaunlak niyo po na gawan ko po kayo ng intro para sa aking vlog for today. Bye guys! See you on my next vlog. Bye!